Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. Grabe. Level 44. Oh my gosh. Happy birthday. Thank you, Lord naman. To you. Ay, gusto ko partner yung version Happy birthday. Ay, wait lang. Gusto ko dramatic. To you. Yan. Bagalan. Happy birthday. Happy birthday. Yan. Happy birthday to you. Ngayon naman, version na parang Igorot. Anong version yun? Paano yung ganon? Medyo mahirap naman yung pinapagawa mo. Pero syempre, dahil birthday ko, tatry kong gawin. Sige, please. Next year. Pag-practice mo na isang taon, Grabe, no? Natatandaan ko lang yung sabi ng isa nating boss. Kung ang life expectancy natin ay 80, or ano ba yung sinabi niya? Iba-iba kasi mga sinasabi niya. Oo nga, iba-iba kasi yung sinasabi. Nakakalito tuloy. Oo, nakakalito kasi. Minsan, ang hirap makinig sa maraming tao. Mas lalo nakakalito. Oo. So anyway, kung halimbawa nga 80. Sige, para mas madaling computein. Oo, kasi pag 73 ang hirap, di ba? Tsaka baka kabahan yung mga 73 ngayon. So kunyari hanggang 80, di ba? Thank you Lord kapag inabot ka ng 80. So 80 minus 44, ilang taon na lang pala talaga. You're diba? more than half halfway there. And half of your journey. Correct. Pero life's journey. Sana hopefully abutin pa rin ng yung hanggang 80 and plus more, 'di ba? Na-realize mo ba? Naalala mo may nag-present po sa amin dito nakaraan. Basahin natin yung kung ang life expectancy ibig sabihin ito yung average na haba ng buhay ng isang tao. So hinati sa apat na quadrant, di ba? Apat na inati yung pie into 4. So 2020. So kung 80 years old, di ba? So nasa pangatlong quadrant ka na, partner. Ay, Nalagpasan mo na yung dalawang quadrant. Diba? Di ba na pag titingnan mo, teka, malapit. Kung baga sa relo, malapit ka na mag-alas 12 ulit. Ito pag nag-alas 12, mamamatay ka na. Yan na nga yung nandun sinasabi. ka na sa alas 8, partner. Yan na nga ba yung sinasabi ko? Kaya pala sinasabi sa akin, mag-i-aktibo na talaga ako sa simbahan. Kasi papalapit na talaga. Pero ramdam mo ba Hindi. that you are aging? Yeah, excuse me, do I look like a major? Yes. Do I look like it? Tapos sabi ni Chuper, yes. Pero marami nagugulat sa'yo, di ba, na hindi ka mukhang 45. Hindi ako 45. Ay, taong ka, di ba 45 ka na? 35. Huwag mo daw pinaglolo ko yung quadrant. Kasi nga, di ba, 40 is the new 30. 30 is the, 40 is the new 60. Oh. Marami tayong batchmates sa Buka Senior. Grabe ka sa mga batchmates natin. Grabe ka sa kanila. Parang, masyado mo naman dinibdib yung problema. Hindi ka naman naging masaya ever. Ang sama mo sa batchmates mo, partner. May mga ganun talaga. Pero may mga ganun kasi talaga. Mukhang parang classmate ko pala yun. Bakit mukhang senior na? May ganun, di ba? Masyado mo naman pinabayaan sarili mo. Ay, grabe ka naman sa kanila, partner. Inaano ka ba nila? Maaaring ang dami lang talaga nilang ginawa. Sa bagay. Di Yun na ba? lang isipin natin. Correct. Pero huwag niyo pong didibdibin ng problema kasi bata ka pa lang, mukha ka nang matanda. Ayaw natin ang ganun. Gusto natin kapag nakita tayo, parang mga teachers na nakikita natin, Ma'am, sir, parang di po kayo tumatanda. Dapat ganun po ang goal. Totoo yun. Ganyan, diba? Natunay hindi yun ine-etchos ka lang kasi utangan ka. Na mukha kang ganyang edad. Totoo. But now that you are 44, level 44. Ano yung napakarami goals mo pa? Ang dami pa, partner. Kasi sabi ko nga sa'yo, 5
years old pa lang si Prince. Pero Hindi technically, maliban sa from the ayun thing sa mga that you usually kids, do. ay wala na masyado. Oo. Hindi, well, hopefully talaga, at least mas short term. Oo. Hopefully talaga for next year, ma-push natin on our 20th anniversary, yung mass wedding natin for 20 couples. Yun talaga yung gusto kong mangyari talaga for next year. Oo. Yun na muna. Ayoko na munang isipin yung mga susunod pa na para mga gusto kong gawin. Sana, manalo pa ako sa Mrs. Universe, mga gano'n. Pwede pa ba akong pumasok sa ganitong pageant? Parang Kasali pa ako ng quiz bee. correct, diba? Mga ganyan. Tatayo ako ng mga Pasumba Institute of Arts and Sciences, gano'n. Parang wala pa akong mga ganyan klase mga bala. Kasi sa pagkaka-analyze ko lang sa buhay, sometimes, things happen to our lives that we do not plan. Oo, talagang sobrang unplanned. This year, may mga bagay na ikinagulat ko na nangyari. Oo. 'Di ba? So, kaya diyan nagtatalo talaga yung puso't isip ko eh. Magpaplano ba o hindi? Kasi syempre, bahala na si Lord. Alam ko namang hindi niya ako pababayaan. Totoo, 'di ba? Kasi iba, sabi nga natin, 'di ba? Iba pa rin kapag ka nagplano. Oo naman. Syempre, kapag ka in times of emergency, iba pa rin yung edge mo kapag ka nakapag-plan ka, 'di ba? Correct. Pero minsan nagplano ka, pero kung hindi talaga meant to be, it will not happen. Tas kung ano talaga yung meant to be, it will happen. So ano pang use ng plano? Kaya yun. Yung nililito talaga yung sarili. Yung tanda-tanda na nililito pa rin yung sarili. Wala pang matinong quotation. Oo, hindi. Totoo. Kasi parang yun yung na-realize ko lang, partner. Parang, okay, meron akong mga plans. Pero alam ko na may mga ibang plans pa rin. So yung mga plan ko in my life, mga plan-planan lang siya. Leche plan, gano'n. Plancha. Planking. Plantita, gano'n. Hindi yung, well, goals, yes. Pero kasi alam kong may mga dumadating na mga hindi ko in-expect. May totoo, yung this year meron akong may dumating sa akin na hindi ko na-expect eh. Parang, okay, hindi ko to plinano. Are you expecting? Hindi, of course not. Hindi family planning kami. Hindi, meron yung akong... pinilit na gulat, buntis pala. meron dumating dun, may nangyari sa life na hindi ko plinano. Pero dumating. Hindi siya yung, pero hindi ko siya yung parang, kung nung 43 ako, tinanong mo ko na, plano mo ba na next year ganito or wala. Come what may na lang, no? Medyo ganon. Pero enjoy mo na lang what is at present. Kung ganon. kung may planning man, hindi masyadong malayo yung planning. Yun siguro, partner. Okay. Ano lang siya, per week. Minsan per day lang eh, di ba? Pwede. Kasi mas stressful yun eh. Oo, kasi ang layo ng looking ahead. Hindi naman alam nating lahat yan mga kabisyo nung pandemic. Walang nakapaghanda. Miski yung mga sinasabing magagaling na mga manghuhula, mga spiritista, hindi ko po alam, mga propeta, kung ano man, di ba? Maski first world countries, hindi nakapag-prepare. So you cannot truly prepare. Yun yung gano'n. Siyempre, nagagalit na yung mga yung mga nagbibenta ng insurance. Pero I believe in insurance. Naniniwala naman din tayo dyan. Pero ang sinasabi ko lang, may mga aspeto ng buhay na minsan hindi mo na kailangan ding iplano. Come what may. Just enjoy kung ano mang meron kang ngayon. So may ganyan. May pa-chill effect. Magandang ano yan. Magandang, anong tawag dito? Mindset. So, maliban sa mindset, at the age of 44, ako kasi naniniwala ako, habang tumatanda ang isang tao, lalong sumasarap. Habang tumatanda, lalong sumasarap. Aging like fine wine. Ganon. Di lahat. Sorry batchmates. Charet. Huwag kayong ma-offend ha. Kung hindi naman kayo yan. Kung hindi naman kayo yan. Ngayon, kung medyo na feeling nyo tinamaan kayo, edi maging wake up call ito. Do something about it. Yes, huwag nyo minamasama lagi naririnig mula sa ibang tao. Tama. Dapat inspirasyon yun. Constructive criticism. Yes. At tanda-tanda mo na, pikon ka pa, di ba? Dapat hindi na masyado. Dapat yun, mahanapan mo ng inspirasyon for you to improve yourself. Ganon dapat ang mindset. Sa truth. So, as we get older, partner, 'di ba? Ang tao habang umiindad, mga kaibigan, nagkakaroon ng wisdom. Yeah. Totoo 'yun na. Ano yung ninenervous na ako. Tatanungin mo na ako ano mga na-wisdom ko. Ang tanong ko, ilang wisdom tooth na yung tumubo sa'yo? Wala nga. Wala. Oo. Normal po ba ako? Parang wala akong wisdom tooth.
Wala. Kaya sagana ka na doon sa wisdom. So wala na Parang wisdom. hindi rin. Parang hindi rin. Di ba? May ganun na parang ito yung biggest learning ko in life. And this is the lesson that I get. Di ba? Parang hindi ko nagagawin to kasi natuto na ako. Yan, 'di ba? Mga ganun, lessons in life. Huwag na ako magdroga kasi nakakasama talaga. At umamin. Hindi talaga matino kausap. Kadodroga lang kasi kanina. Charot! O hindi, wag gagawin Wag, yun. ano Bad po yun, yun for the masama body, yun, oo. bad yun for the environment, bad yun for Oo. everyone. 'Di ba? Alam naman natin na hindi maganda yung epekto niyan. Yan, Correct ka. ano. Anong lesson na gusto mong impart sa mga tao na at the age of 44 dapat ganito na yung mga natutunan natin sa buhay. Becoming selfless, becoming responsible parent, becoming a good investor. Yan, tama. Lahat ng sinabi mo, all of the above. Kailangan marami ka ng investment sa buhay. Tinatamad mag-isip. Kasi gusto ko sabihin yan. Importante is marami kang investment. Diba? Ano yan, hindi ka dapat na sa iisa lang na, which is true. Hindi naman dapat na kung kumikita ka dito sa isang aspeto na ito, na yun lang yung pwedeng pagkuhanan. Yes. Lagi mong tatandaan na isa sa mga wisdom na gusto kong impart, kapag ang pamilya ay patay gutom, kailangan maraming sources of income. At, syempre, mapapalago mo lang yung mga sources of income na yan kung yung source o yung paraan para mag-earn is something that you like. At dapat authentic ka to it. Ay, ibig sabihin, parang katulad ng pag-create ng content, 'di ba? Pag may mga nakakausap kang content creators, what do they always say, 'di ba? Be authentic. Kasi pagka peke lahat, hindi mo masusustain yan eh. Hanggang kailan ka magke-create ng mga kapekean, 'di ba? Pero hangga't authentic ka, ito yun, ikaw yan eh, 'di ba? Makakagawa ka kasi Hindi ikaw ka yun. mauubusan, Parang ganun. So be authentic. Oo, wag ka ng plastic. Papunta ka na sa nasa papa-finish line ka na. Plastic ka pa rin. Itigil mo na yan. So panawagan ito sa mga kasabayan ni Nicole na dating plastic. Oo, 'di ba? Magbagong buhay na po. Bagong buhay na po. Oo, ganyan. Hindi, tsaka ang sarap talaga sa pakiramdam. Ito ang isa sa mga hindi ko in-expect na mangyayari talaga sa akin this year, yung weight loss na 20 pounds. Hindi ko talaga, it was really unexpected. Hindi ko siya ma-achieve mo siya, no? no? Na posible pa pala siya kasi ang dami kong excuses na yung pala talaga, no excuses. Yes, Diba? Parang ang dami natin, kapag gusto may paraan, kapag ayaw maraming dahilan. Totoo yun eh. Kapag talagang ipupush mo, diba, sasabihin nila, oh my God. Nakakatamad, nakaka-omad. Diba? Nakakatimad. Oo. Pero sa totoo lang, excuses kasi siya eh. Although, meron naman talagang iba na may health concerns. Kung acidic ka, or kung may, GERD, mga ganong kinemelatic, o kaya, ikaw yung literal na kapag ka nagugutom ka, nangangain ka ng kapwa mo, diba? Huwag mong gawin. Pero para sa akin, na posible ko namang gawin. Ginawa ko at pwede pa pala. Yun. Akala mo hindi posible pero posible pala. Kasi in my mind, before losing the 20 pounds pag may nagsasabi sa akin ng intermittent fasting or may nagsasabi sa akin ng hindi mo na agad ina-acknowledge, Ekis ka na, wag na natin pag-usapan, ayaw na kitang kausap. Ganun na kaagad. Hindi na mag-work yun sa akin, nagma-migraine ako. May mga ganun akong rason. Which is, migraine na ako when I reached 40. Hindi ko naman concern dati yung sakit ng ulo, naging concern ko siya. So yung pagpapapayat, lagi ko sinasabi, hindi ko yan kaya. Kasi ma-migraine ako. Ang dami kong ginagawa. Yun yung sasabihin ko. Ang dami kong ginagawa, hindi ako pwede mawala ng energy. Tapos na-realize ko, madami nga akong ginagawa. Pero yung ginagawa ko, hindi nagre-require na parang athlete na magpapawis ako ng sobra. So, ibig sabihin, kung hindi ako masyadong kakain o kaya ililimit ko, magka-calorie deficit ako, or kung kailangan ko talaga yung kakainan ko, hindi ko siya ikamamatay. Kasi yung galawan ko, kahit busy ako, hindi ako parang si Pacquiao na kailangan maraming maraming kainin kasi nagbo-burn ng so much. Correct. Hindi ako pawisin eh. In the first place, hindi ako nagpapawis talaga. Promise. Naglalaway lang po Naglalaway lang po ako tapos nagmamantika. Pero yung pawis, tsaka umiiyak dahil iyakin ako, ganyan. Doon lumalabas sa mga likido, lalabas, no? correct. Diba? Tsaka alam na kung saan, diba?
Patay na tawa. Oo. Isa patay Ako, na naisip. Isa lang ang naisip ng lahat. Diba? Yung ganon. Pero pala posible kapag ka wala kang excuse. Totoo yun. Kasi Magandang ano yung lesson yun, ha? siguro, partner. Yung isa pa na sinasabi ko, in time, kapag ka naayos na yung yung mga papeles, 'di ba? Pero yun talaga yung this year na hindi ko inexpect na mangyayari, yung pag-lose ng 20 pounds. Na alam mo, partner, 'di ba nag-Hong Kong kami ng August? Oo. Hindi ko na post 'yon. Sa sobrang ewan ko kung bakit. Hindi ko na post. Partner, hindi ko siya mapopost. Kasi Ang taba-taba pa ng mukha ko doon. Yung parang, tumaba ka ba ulit, Nicole? Pag pinost ko siya, parang ang magang-maga talaga ako doon. na dati hindi mo na-realize na ganun ka kamaga. Alam mo, Manas. na-realize ko lang siya noon, nung parang magkatabi tayo sa hosting, tas mas malaki ko sa'yo. Ako yung babae. Okay lang naman yun. Inisip na lang namin, damit mo yun. Diba? Hindi, mga ganun, pero posible pala. So yun. Yung may mga bagay na akala mong hindi posible, pero posible pala. Totoo yun. No? Avoid Yun. making excuses, mga kaibigan. Oo. Di ba sabi nga yung tagline ng sapatos, just do it. Oo, correct. Just do it. Napaka-importante nun. Kung may will ka, you just have to do it. Correct. And ma-achieve mo yung gusto mong ma-achieve. Diba? At the age of 44, partner. Ulit-ulit talaga sa 44. Hindi kasi kailangan Pero proud tayo, umabot tayo sa Oo. ganyang klaseng edad tapos hindi halata. Kasi alam ko, Pinuri yung sarili. Pinuri yung sarili. Gusto mo Sige yun? na nga, okay na. Sayang mo na birthday eh. pero marami kasing madaming talaga natututunan habang may edad po ang mga tao. Totoo Ang yan. mga tao. Kaya ako, I like talking to people older than me. Tama. Kasi ang dami kong nakukuha na wisdom from them. Totoo yun. Tingnan mo, 'di ba? Older ako sa ng ilang days lang. Ang Wala ka dami, natutunan. Sa ilang days lang ang ang tanda ko sa iyo, 'di ba? Correct. Ganyan. Pero gano'n naman talaga. Dapat habang nag-iedad ka, meron ka natututunan. And it is a lifelong process. Yes. Learning. It's a learning process. Continuous learning Continuous process. siya sa lahat ng aspeto. Yes. Hindi mo pwedeng sabihin na, 25 years na kaming kasal, alam na namin lahat. Hindi, 'di ba? Ano siya, lifelong process. Ano na ako, 30 years na akong VP. Alam ko na lahat. Madami kang alam, pero hindi mo pa alam lahat. Yes. 'Di ba? Kasi it's a lifelong process of learning. Tama. 'Di ba? So we continue to learn and we continue to be grateful. Lagi natin tatandaan, Kabisyo, pag nagdadagdag ng edad, isa itong napakalaking biyaya. 'Di ba? Tama. Kaya dapat natin itong ipagpasalamat. Kaya ever since, hindi tayo nagde-deny ng age. 'Di ba? You're proud of Proud, your age. level 44, guys. And I thank you for all your birthday greetings. At sana naman po yung greetings may kasama pong alay. Yan, may nakalakip na pera. May nakasuksok sa Mahina yung envelope. kulay asul. Yan, Di ba? diba? Blue, 1,000 agad. Yan, Kahit ganyan. 10 yung bumati, masaya-masaya yung birthday ni Nicole. Di naman kaya green dollars. Yan. Pwede din. Oo, diba? Ganon. Uy, nauso ngayon. Wag ka na mag-isip ko anong ibibigay mo. Wag na. Ayaw namin nahihirapan yung mga magbibigay ng regalo. Transfer mo na lang. Good na yung cash, Yes, oo. Mahirap ang buhay. Ganyan na. Enjoy your special day, partner. Thank you, partner. Yan. Kung ano man yung goal mo, sana ma-achieve mo yun. Sana Patuloy naman. mo ma-achieve yung mga goals Correct. mo. Kasi ito na talaga ang, before we end, ito na talaga ang goal ko. Pabata tayo. Yung isang araw, pag ang kausap mo na sa radyo, partner, toddler na. Papunta tayo, paurong tayo, tapos the next day, infant na. Ganon. Hindi tayo pwedeng tumanda. Yan yung goal ko yan, partner. Tama. Kasi ang dami pang kailangan gawin, tapusin, alagaan, ang liliit pa ng mga anak. Ganon. Yes. So, yun. Happy Salamat birthday! Po. Thank you, partner. At sa lahat po ng mga nagpadala ng kanilang mga birthday greetings, thank you so much. And I ask for your prayers always for our safety. Ang safety ko at ang safety ng aking pamilya. O siya, kami po ay exit na. Maraming salamat sa pagtutak. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!